sobrang galing niya sa Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Angel's Secret File. Si Angel na sobrang naghihirap ang kalooban dahil gustong gusto niya yung tao na makasama habang buhay pero hindi na siya gusto nito. Iniwan na siya. Binigyan lang siya ng mahabang message tapos boom, di na nagparamdam sa kanya. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Rigel Tugano. Nash, apakababaero! Ang hirap maghanap ng matinong babae sa panahon ngayon tapos babaliwalain mo lang si SF Sender? Sender, sana dumami pa ang katulad mong marunong magpatawad. I-chat mo lang ako nang bahalang magmahal at magpahalaga sa'yo. Wow! Angel, alam mo na, bigay ko kay Rigel Togano yung email mo tas kayo na magkakontakan ha. Ito naman pala si Rigel Togano, gustong-gusto ng Jumoa pangasawahan na kasi bahalang magmahal at magpahalaga sa'yo. Tapos itong Facebook ni Rigel Togano, tingnan mo naman, masyadong pasad boy yung datingan. Sabi ba naman dito? An apology is a promise to do things differently next time and to keep the promise. Tapos ang nakalagay sa kanyang description, sa kanyang profile, "In God we trust, nag-iisa lang ang katotohanan, the boss." Ay, may pagganon. Dabos pa kayo dyan ha. Pero yung tunay yung boss talaga, mga misis ninyo. Charot! Anyway, eto naman ang sabi ni GU Mall. Mahirap talagang mapunta sa isang relasyon na hindi ka na napahahalagahan. At ang pinakamagandang gawin ay bumitaw na lang. Shoutout po sa Batch 91 ng PMHS Pateros. Meron tayong year-end party by December 29. Chat lang sa inyong section representatives para sa updates. Ay, may pagganon pa. Sabagay, uso yung mga year-end party pagdating ng December. Ang tanong dyan, nandun kaya ang ex mo? Charot! Darot! Anyway, eto naman ang sabi ni John Rick Sulte. Isa lang ang masasabi ko, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Yung pagmamahal na ibinigay mo sa kanya, tinalikuran niya pa. Yung dreams mo mag-abroad, sayang. Sana ako na lang ang minahal mo at ipapadama ko sa iyo ang pagmamahal ng isang lalaking karapat-dapat sa pagmamahal mo. I love you, Angel. Pabati po ang Sulte family from Liliw, Laguna at Ilayang San Isidro Boys. Mabuhay kayong lahat. Hoy, in fairness naman dito kay Angel, parang pinipilahan ka na ng maraming lalaki. Ang dami nagme-message sa akin na ikaw na lang. Jujuwain ka na. Biruin mo, in love, desperada ka sa isang lalaking hindi naman ibinibigay sa iyo yung pagmamahal na talagang deserve mo. Tapos ngayon, ang daming nag-aabol sa iyo, ang daming interesado sa iyo. Kasi nga, yung mga ganyang klaseng tao na mapagmahal, sobrang rare find. Yung totoong magmahal, yung legit magmahal, yung grabe magsilbi, grabe mag-alaga. Rare find yan. Sa panahon ngayon, hello, kailangan transactional halos lahat ng mga gawain. Diba? Anyway, eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Okay.
Sabi ni Charles Sancho, yung iba nagkatikiman pero sa iba nagpabuntis. Egol kayo dyan. Charot with a rot. Sender, alam mo para kang toro na humahabol sa pulang sa pulang watawat. Kasi pinipilit mo sarili mo para lang balikan siya. Sumusunod ka rin sa red flags niya tapos ikaw, toro, G pa rin. Ewan ko sa'yo kung gigising ka pa sa katotohanan ayaw ka na niyang mahalin. Kung magpapakabait ka, edi go. O magpapakabit ka, edi go. Gusto mo maging jumper? Charot with a rot. Think again, sender, and wake up to the truth. Ito pa sabi ni Danilo de la Cruz, being authentic is, I think, one of the keys to a healthy relationship. We need to keep in mind that building a trusting relationship takes time to nurture. It needs mutual respect, trust, and compassion. If there were something that it did not work for you in the past relationship, try to avoid these to happen in your future relationship and believe that the best relationship that you can have is the one that can make you a better person. Thankful Thursday, Miss Calendar Girl DJ Rocky. Ay, Oy, pero totoo yung sinabi ni Danilo de la Cruz siya. Medyo English nga lang kaya ang hirap maintindihan. Pero kung tatagalugin natin, yung best kind of relationship o yung magandang klase ng isang relasyon ay yung relasyon na nagiging mabuting tao ka. Malalaman mo kapag hindi ka nasa tamang relasyon o mali yung relasyon na napasukan mo kapag nakikita mo na yung worst side of you. Yung parang hindi mo na nakikilala yung sarili mo, yung hindi lumalabas yung best version of yourself. Tas parang suppress ka. Tas parang, alam mo yon, in love ka lang with the idea of the relationship or the person that you choose to love. Pero deep inside, hindi ka na talaga masaya. Sabi nga, loving too much doesn't mean losing yourself. Because if you lost the process or if you lost yourself in the process of loving someone too much, then the person is not the right one for you. And you need to let that person go. Alam nyo ba, merong may study na nagsasabi na malalaman mo daw agad pag maling tao yung pinapapasok mo sa buhay mo. Paano? Paano mo malalaman? Kapag nagugutom ka. Charot! De, biro lang yun. Di kapag kapag meron daw mga lumalabas sa katawan mo. Hindi yung mga lumalabas na luha, ganyan Pwede rin naman yun, yung pag pinaluha ka na dahil sobrang sakit yan. Yan, baka hindi yan yung tamang tao. Pero part naman yun ng relationship. Pero sabi, your body can tell. Yung katawan mo can honestly tell you that the person isn't the right one for you. So parang kapag kasama mo yung tao or kapag nandun ka daw sa relationship na yun, parang lagi ka nilalagnat. Lagi ka raw minamigraine. Dati hindi ka naman minamigraine. Hindi ka naman nilalagnat. O, lagi kang parang puyat. Iba pala yung ginagawa kasi laging puyat. Charot! Pero may ganun. So, you have to listen to your body also. So, yung iyo, anong nangyayari sa'yo? Di ba, puro ka lang iyak ng iyak. Parang, papunta ka na nga sa depression, state. At nakakalungkot yun kasi you have so much love to give and you have to give it to someone na aalagaan yung pagmamahal din naman na yun. O kahit man lang ma-appreciate yung pagmamahal na yun. Minsan hindi naman tayo mapaghangad ng sobra-sobra Pero kung papasok na rin lang naman tayo sa isang relasyon at susugal na lang din naman tayo, sana yung taong susugal din sa atin o yung pinipili natin, sumugal din sa atin. Sana. Kaya lang ilang taon ka nang nag-aantay na magbabago. Tapos, binigyan ka pa ng long message. Tapos, hindi na nagparamdam. Gusto mo ba ng ganun? Yung lululili? Oo, lulubog lilitaw. Yung tipong magkakaanak na kayo, tapos biglang, nasa delivery room ka na, tapos nawawala yung asawa mo. Diba? Parang, di mo naman deserve yung ganun, girl. And I don't think anybody deserves it.
Walang kahit sinong taong deserve na maloko, masaktan ng paulit-ulit at pangakuan na siya'y magbabago pero hindi naman. Sabi nga, you accept the kind of love you think you deserve. You tolerate what you feel you deserve. So, tapon mo na yung mindset mo na hanggang kamatayan, ilalaban ko to through ups and downs. Pagsubok lang sa amin to. Tapon mo na, basura mo na yung ganong thinking mo. Kasi una sa lahat, yung pinili mong tao, basura. Sorry for the word, basura eh. Sinong matinong lalaking nakakatiis na hindi ka replyan? Hindi sumagot sa tawag mo ng 3 linggo? Ay, pag ganun, may jowa pa ba to? Parang wala. Napaka-red flag nun. So again, hindi ka toro. Huwag kang toro. Kasi ikaw ay isang tao. And you deserve all the love, the kindness, the care in this world. Kailangan mo lang mamili ng tama. Choose wisely, and choosing yourself is the best choice you'll make today. Hindi ka lugi dyan at hindi ka matatalo sa pagpili sa sarili mo. Tandaan mo yan. Oh, strong independent woman. Pero marupok pa rin kapag biglang tumawag yan. Charot! Hoy, panindigan mo yan, girl, ha? Kung sakaling yan na talagang direksyon mo, ha? Pero kung hindi na, o ayaw mo na, hindi ayaw mo na, kundi gustong-gusto mo pa na makipagbalikan, sige, sagarin mo hanggang sa mawasak ka ng todo-todo. Kaya siguro nun, no, yung araw-araw umiyak ka, tas gabi-gabi umiyak ka, tas yung parang everyday baliw ka, nakakaisip kung nasa na siya kasi hindi siya nagchat-chat sa'yo. I think pwede mong gawing talent yan. Gagaling ka dyan. Oo, tapos pwede ka nang hindi mag-apply abroad, pwede ka na mag-apply sa NBI kasi magaling ka na ng investigadora. Charot, darot. Kung gusto mo naman na mabaliw ka lang forever, balikan mo. Maging desperada ka pa sa pagmamahal nung guy. Pero kung ayaw mo na, gusto mo nang nasa tamang katinoan ka at feel good ka, masayang magmahal, masarap magmahal, yung nalalasahan mo na, sarap, ganun. Na mahalin ng tamang tao, ganun. So, pag yun, wala nang balikan. Huwag mo nang lingunin pa. At sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break, you are so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is Angel's Secret 5.